Ilocano Math TV at andito po tayo ngayon dito sa may monumento. Meron po tayong nakitang isang miyembro ng Indigenous Peoples Group. Atin po siyang kapanayamin. Ano pong pangalan ninyo? Annalyn. Ayan. At kasama po niya ang kanyang anak. Sino po ito? Annalyn po. Ayan. So, kayo po ay isang katutubo. Ano po? Ano po ang inyong pagkakatutubo? Kayo po ay Aita po? Aita po. Aita. Oo. Tarlac po. Sa Kapas Tarlac. So, ano po yung salita ninyo sa Kapas Tarlac? Sampal po. Zambal. Okay. So, Zambal din po pala ang salita nila. At sila po ay taga Kapas Tarlac. Ang gusto ko lang pong tanungin ay bakit po kayo nakarating dito sa monumento? Ito po ba yung ginagawa ninyo sa araw-araw? Araw-araw. So, kaninang umaga ay galing kayo ng Kapas Tarlac? Kagabi. Anong oras yung biyahe nyo? Alas 5 ng hapon. So, ibig sabihin, alas 5 ng hapon, nagsimula na kayo maglatag ng inyong luya? Kagabi hindi pa kayo naglalatag. Tapos kaninang umaga naglatag na kayo. Anong oras po kayo naglatag nitong mga paninda ninyo? Alas 7. Ayun. So ito po bang mga luya na to ay inyo pong pananim? Tanim mismo sa Kapas Tarlac. Oh, okay. Ayan. Ang tanong po ay ilan po kayo na pumunta dito? Ilan kayo na pumunta dito? Kasama niyo asawa niyo? Kasama namin po. Dalawa po kami pamilya. Dalawang pamilya mula sa Kapas Tarlac. Biumahe kayo kagabi. Tapos, nandito na kayo natulog. And then, Balintawak. Tapos, ang nangyari ay, nung pagkagising ninyo kaninang umaga, ito na, naglatag na kayo. Ang tanong ko po ay, kailan pa po ninyo ito ginagawa yung pagtitinda? Hindi, magmula nung kailan po? Mga ilang taon na ba kayong nagtitinda? So nung nakaraang taon hindi kayo nagbebenta ng ganito. So parang ang lumalabas, kasi simula lang ninyo. Okay. Bakit naman po ninyo naisipang magbenta ng luya? Bundok. Oo. Pumupunta kayo dito sa monumento para sa palaran, sabihin na natin base sa experience ninyo, may mga bumibili po ba nitong mga luya na to? Wala po, madalang. Hindi siya mabenta masyado. Oo. So, ang ibig sabihin pala nito, siyempre mahirap magtanim ng luya. Tapos, maliban dyan ay, mahirap anihin at iba pa. Tapos, ang pinakamahirap pa na parte pala nito ay yung ibenta, no? Kaya po, kami kasi nagpapaan kami. Oo. Para po mag-work yung mga bata po, para po magbigyan po sila ng pinag-inasa. Oo. Kaya talagang kahit na sabihin nating malayo yung Kapas Tarlac. Kasi sa amin po kasi, mga companies kami kasi alam namin. Oo. Sa companies po sa dapat yun. Oo. 4-piece. Mga companies sa NCCP po, sabi po pinapaaral po kaso, wala. So hindi sapat yung 4-piece. Kaya kailangan ninyong magdagdag. Yung bata po baka tumakbo. Ayan. Ayan. Ilan po ang anak ninyo? 4 po. 4. Yung isa po dalaga. Malaki na. Anong grade na po niya? Grade 8. So mabuti naman at yung bata ay masipag mag-aral. Ano po? Oo, sana makapagtapos po siya sa pag-aaral niya. Kasi alam niyo napakahalaga ng edukasyon.
Kasi maring yung anak ninyo, kapag ka nakapagtapos ng pag-aaral, ay maring matulungan din po niya kayo. So, kaya pala ganun na lang din na masipag kayong, Sasagap ko na nag-aaral. oo, masipag kayong magtrabaho. Kaya nagsasagap ko kami titiga para po may kakainin ko ng ano. Mhm. Para po may kakainin. Oo. So, Marami naman po nagpapaaral po sa amin. Lalakadin pa. oo. Sa lahat. So, talagang, pero dun po sa Katarlac, di po ba isang komunidad po yun ng mga Aita, ano po? So, Hindi, mama. ala, baka tumakbo yung bata po. Oh, ayun, umiiyak na. Baka naiinitan, bigyan nyo ng tubig. Baka gusto niyang uminom ng tubig. Sige lang, sige lang. Ayan, baka gusto niya ng tubig po. Painumin ninyo. Yan, so, ano to, sa Kapas Tarlac po ay isang komunidad po yon ng mga Aita, mga katutubo. Medyo talagang malayo po yon. Oo. Bayan namin po tapas. Ilang oras yung binahe ninyo mula Kapas Tarlac hanggang dito? Yay po. Kagabi, di ba? Malis po kami ng tanghali. Mhm. Malayo-layo din. Tsaka syempre, nagpamasahe din kayo. Oo. Tapos, oo, syempre, yung pamasahe ninyo, kailangan pang, ano ba yon, lumabas muna yon bago ang lahat. Kasi syempre, gumastos kayo eh. So, tanging luya lang po ba ang mga pananim ninyo doon? Luya, gabi, ito, Oo. gabi. Oo. Kaso Oo. may tayo ng gabi. Gabi. Bakit wala kayong dalang gabi ngayon? So, yung mga iba pong kasama ninyo sa Kapas Tarlac po ay gusto ding pumunta dito sa monumento para magbenta, ganun po ba? Kayo po sinubukan lang ninyo talaga. Ano po bang mensahe ninyo sa ating mga kababayan kapag kasi minsan, 'di ba, maaring may nararamdaman kayong parang diskriminasyon, ganon, pinagtitinginan kayo, ganon. So, sa ngayon wala naman kayong karanasan na ganon? Hindi ninyo nararamdaman 'yon. Mabuti naman po. O at least hindi po pala kayo nadi-discriminate. Ano po? Mabuti naman po kung ganon. So, parang lumalabas mababait ang mga nandito sa paligid ninyo, ano? Oo, kasi hindi kayo nakakaramdam ng anumang uri ng diskriminasyon. Oo. So, kung sakali lang naman po, ano po yung mensahe ninyo sa ating gobyerno? Halimbawa, yung tulong na pwedeng iabot sa inyo maliban sa 4Ps. Para siguro sa pamilya ninyo at saka sabihin na natin sa komunidad ninyo, ano pong pwede nilang pagkakataon na po ninyo dito na manawagan sa mga tao, sa gobyerno natin, ano pong gusto ninyong sabihin? Kailangan po. Oo. Kailangan po. Kailangan po. Opo, oo. Yung mga pangangailangan ninyo po. Right po. Kailangan po. Right po. Okay. Pero, syempre, nakikinita ko naman, nagsusumikap talaga kayo para maitaguyod ninyo yung pamilya ninyo, ano? Kasi, hindi naman likas na, ano bang tawag doon? Hindi naman likas na tamad ang mga katutubo, kundi, kahit na anong trabaho, papasukin din nila, kakayanin din nila. O, yun. Pinakita ninyo yung sipag ninyo at saka sa pamamagitan nito nga po yung pagbebenta ninyo ng luya na kahit malayo yung pinanggalingan ninyo, kasama pa ninyo itong anak ninyo, talaga naman. Kahit walang masyadong bumibili. Malay po natin, hopefully baka sa mga susunod na araw,
makita nila na mayroong nagbebenta ng luya dito, eh, baka dadayuhin din po kayo. Ano po? Umiyak na. Sige, salamat po sa inyong pagsagot sa aking mga katanungan. Ayan. Thank you very much.